Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's video, magluluto tayo ng swam mais. Ang una natin gagawin, gagayatin muna natin itong mga mais. Ganito lang ang paggayat niyan guys. At heto na siya, no? Ngayon naman, guys, i-meat grinder pa natin yan para mas pino yung ating mais. Takpan lang natin. Then, meat grind lang natin yan ng saglit. Ayan, pwede na yung ganyan guys, no? Pangit naman yung sobrang durog, kaya okay na yan. Ayan, next natin gagawin, magigisa na tayo. Bago pala tayo magisa guys, i-fry lang natin saglit itong 1/4 kg na hipon. Tinanggal ko lang yung ulo niyan at saka ko lang siya binalatan. Shoutout nga pala, Chef's Classic, sa bagong-bago nating kasirola. Baka naman! Ayan, pag ganyan na yung kulay ng hipon natin, pwede na natin hanguin lahat yan. Then, itatabi na muna natin to. At magigisa na tayo. Ilagay na natin itong 6 cloves na minced garlic. Igisa lang natin ng saglit yan hanggang sa mag-brown ito. Kapag medyo brown na yung garlic, pwede na rin natin ilagay itong 1 large na white onion. Hiniwa ko lang siya ng ganyang kaliit. At i-continue pa natin yung pag-isa ng mga 1 minute. Kapag okay na yung onion, ilagay na natin itong 1/4 kg na pork liempo. And then, igisa lang natin yan ng mga 5 minutes. After 5 minutes, maglalagay na tayo dyan ng 1 shrimp cube, 2 tablespoon patis, at saka paminta. Then, tuloy pa natin yung paggisa ng mga 5 minutes. After 5 minutes, pwede na nating ilagay itong minute grind nating mais kanina. Kung wala pala kayo nito, pwede naman kayong gumamit ng blender o kaya yung pangkudkud ng cheese. Lalagyan natin ng tubig to, para masimot natin. Maglalagay na tayo ng tubig. At haluin lang natin ito. At saka muna natin takpan, at ituloy pa natin yung pagluto ng mga 15 minutes. After 15 minutes, ayan siya guys, ganyan na yung itsura niya, medyo malapot na siya. This time, kailangan lagi na natin haluin ito para hindi tayo masunugan or matuyuan dun sa pinakababa ng niluluto natin. Mag-add pa tayo ng konting tubig. And then, halu-haluin lang natin hanggang sa kumulo ito. Then, kapag kumulo na to ulit, titikman na natin siya, para ma-adjust natin yung lasa. Mag-add lang tayo dito ng 1 tablespoon na brown sugar. At saka konting patis. Yan, haluin lang natin. At pwede na nating ilagay yung tinry nating shrimp kanina.
tsaka tong dahon ng sili. Haluin lang ulit natin. Ituloy lang natin yung pagluto ng mga 3 to 5 minutes habang hinahalo natin. At syempre guys, no, hindi pwedeng walang pritong isda. Ayan, tamang-tama yan sa ating somais. After 5 minutes, naglagay lang ako dito ng chicharon. Ito guys, no, optional lang. At this time, pwede na nating patayin yung apoy at pwede na itong iserve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!